Magandang araw mga ka-sound system. Nandito na naman tayo sa panibagong araw ng quarantine at ang share, share ko ngayon ay tungkol naman sa iba't ibang klase ng amplifiers. Uh, bago akong magsimula, gusto ko munang batiin itong mga sumusunod na tao. Una itong si Sir Harold Abkakosa. Siya yung nag-request ng Boss Next Topic Pinakaiba ng Class A, B, D, H na power amplifier. So, yon Sir Harold, maraming salamat. And then, we na welcome ko rin si Sir Dario Dionisio sa aking channel sa YouTube. And of course, itong si Sir Edgardo Malabay. Na. Maraming salamat sa inyo mga sir. And before tayo mag-proceed, una, ano ba daw muna yung amplifier and ano yung mga ginagamit na piyasa doon? Ano? Amplifier from the term itself, siya yung naga amplify pinapalakas na yung signal. Ito example to ng BJT na amplifier na. Ito ay transistor. Sa audio application, merong dalawang klase ng transistor na ginagamit. Una is yung BJT, pa dalawa is yung FET. Ito yung basic na symbol ng amplifier. Then itong C741 na IC, isa siya sa sikat na operational amplifier. 741 ang tawag sa kanya kasi siya ay walong pin, 7 yung gumagana, 4 yung kanyang input at isa yung output. So ito na. Okay? Yan yung general symbol ng uh, amplifier. Then ito naman yung iba't ibang klase ng transistor na ginagamit sa pag-amplify. And madalas nating makikita itong si BJT and FET sa ating discussion, okay? BJT ibig sabihin bipolar junction transistor. FET field effect transistor na. And marami pa silang subcategories. And sa discussion natin, mahalaga malaman natin yung sine wave na signal. Kasi isa to doon sa pinagbabasihan kung paano natin maka makaklasify yung amplifier natin. Sine wave signal is, uh, pag umikot yung ating, halimbawa yung motor, from zero volts, iikot siya, makakakuha siya ng uh, maximum na voltage, and then iikot ulit, magsi-zero, iikot ulit, negative na maximum naman, and so on, ano, paikot-ikot lang.

Uh, malaki. Yan siya. Nagbabari siya from positive to negative. Okay? And depende dun sa signal mo kung ano yung magiging insura niya. Yan siya. Okay? So basically, ang ating aralin ay simula rito hanggang dito. Okay? Ito is yung positive signal niya. And then, ito yung pinakamahinang Uh, signal niya, zero volts, itong zero volt, itong kanyang pulang line, and then, negative signal. Okay? So, close ko na to. Ngayon, ano-ano bang klase ng amplifiers yung ating pag-aaralan? I-discuss. -di uh, una, meron tayong class A, then class AB, class B, then proceed tayo sa class D, merong class G, class H, merong class T, class TD, and actually, napakarami pa nilang klase. Yun nga lang yung iba, hindi na masyadong applicable sa audio application. Okay. Uh, paano daw ba nakaklasify itong sina amplifiers natin? Na? Ah? Una, uh, yung ating amplifiers, dapat daw siya ay linear. Linear, ibig sabihin, kung ano yung input, kung ano yung input mo, yun din yung kanyang output, palalakasin lang niya. Padalawa yung kanyang signal gain. Basically, yung preamp dapat maganda and then saka pa lang niya i-amplify na. Patatlo yung efficiency. Ito yung isa sa malaking pinaglalabanan ng mga brands. Ang efficiency is pag sinaksak mo yung amplifier mo sa wall outlet natin or sa ating DB, may power consumption siya. Gaano daw doon sa power consumption na yun ang nako convert sa tunog na lumalabas sa speaker. Kasi uh, Kadalasan, napapapunta siya sa init ng amplifier, which is doon sa heatsink na. And ang pinakahuli is yung power output, kung ganong kalakas yung amplifier natin na. Sa tunay na buhay, hindi talaga siya kayang i-achieve ng sabay-sabay na. So ang pinaglalabanan na lang, pwede kang makakuha ng linear na amplifier pero mababa yung efficiency. O kaya naman, mataas yung efficiency pero hindi siya ganong kalinyar na. ngayon, start tayo kay class A. Okay? Si class A amplifier, siya daw yung merong pinakamagandang linearity. Kung ano yung input mo, kung ano yung iyong input, okay? Kung nag-input ka dyan, palalakasin niya lang, okay? Na? Exactly. Ang kaibahan lang nitong si class A, yung output niya ay baliktad, okay? inverted yung kanyang polarity. Ngayon, itong si class A kasi, siya ay napakaganda. Linear siya, mataas yung kanyang gain, mababa yung distortion kasi walang crossover distortion siya. Pamaya, explain ko yung crossover distortion. Ano na. And, ang pangit lang kay class A is, mababa yung kanyang uh, efficiency. Around 15% to 35% percent na. And ano ba yung ibig sabihin ng efficiency? Mostly dun sa ating supply galing sa transformer, sa bridge rectifier, kapasitor, is napapupunta lang as heat. Hindi siya napapupunta as actual na tunog na naririnig natin. Kasi ganito, si amplifier na ito, class A, kahit walang input signal, siya ay buhay. Buhay lahat ang iyong transistor, buhay yung ah uh, iba mong electronic parts na. Kaya siya, hindi siya gamitin as uh, amplifier sa audio application kasi napakababa ng efficiency. Mabilis siyang mag-init. No? And ito nga siya, uh, siya ay positive yung input signal mo, ang output niya ay negative. And then, nung negative naman yung input signal mo, positive naman yung kanyang output na-invert lang na. So, gamit ka lang ng inverter, pwede mo siyang gamitin. Ngayon, proceed tayo kay class B. Si class B, sa totoong buhay, actually, ito lang siya eh. Ito lang siya. Yan lang siya. Okay? Siya is, gumamit lang siya ng isang transistor, tapos, ang inamplify lang niya, ba may input ka dyan na sine wave na, no? ang i-amplify lang niya yung positive lang. Ito yung output niya. Yan. So, hindi niya i-amplify yung negative. Para magamit natin siya sa audio, gumamit ngayon ng isa pang transistor na para naman sa negative. Kung mapapansin nyo, dalawang transistor yan pero magkaibang klase. Siya is yung tinatawag natin na uh, PNP at saka NPN. Okay? Itong si... NPN, positive yung kanyang tinatanggap dito sa input. Okay? And then, madodraw siya dito sa emitter na. And then, si PNP naman, negative naman yung kanyang tinatanggap. Kaya, ito para kay positive na signal, itong isa para kay negative na signal. Okay? Then, balik tayo kay class B. Yan siya. Ngayon, itong class B, So, dalawang transistor na siya. No? Sila ngayon yung tinatawag na push-pull. Pagka positive yung input signal mo, kapag ka positive yung iyong input signal, ito yung gagana, okay? I-amplify niya yan. I-amplify niya, okay? Ngayon, noong negative signal naman, negative signal, itong isa naman yung gagana. Okay? Yan naman siya. So, buo pa rin yung ating signal na. Ang problema ngayon kay class B ay yung crossover distortion. Ano ba yung tinatawag na crossover distortion? Dito sa ating zero volt, dyan sa pinaghatian nilang dalawa, okay? Pag pumalo itong si positive, di ba magpoproduce siya ng output signal na mataas na. Pagdating dun sa zero, itong si transistor sa baba naman yung gagana. Ang nangyayari kasi minsan ay late siyang nagpa-function. Minsan nandito. So kung mapapansin nyo, kung mapapansin nyo, meron ditong supply sa part na to dun sa kanyang crossover region which is tinatawag natin siyang crossover distortion. Okay? ngayon, ang output niya, parang ganito siya. Okay? Uh, angat siya dyan. Tapos may konting delay. Tapos pumunta siya dyan. Tapos may konting delay na naman. Angat siya dyan. May konting delay. So, hindi nagtatagpo yung positive at negative na. Parang hindi sila magka-timing ng maayos. So, para masolusyonan niyan, dyan ngayon, nabuo itong si class A, B. Again, ito yung ating uh, dapat ma na output signal, kaso ito yung kanyang output na. Yan siya. Pangit. Ngayon, para masolusyonan yun, ginawa si class A, B. Okay? Si class A, B, pareho rin lang naman siya ni class B. Ang kaibahan nga lang ay ganito. Bawa, nag-input ako ng positive na signal. Okay? Input ako dyan. And then, negative signal. Okay? So, isang buong sine wave siya na. Ngayon, itong si transistor sa taas, ipaprocess niya si positive. Okay? Drawing muna ako dito sa gitna. Okay? Drawing ako dyan. Ipaprocess niya si positive. And then, ipaprocess niya rin yung konting part ng negative. So, lang siya na. And then, kapag ka negative side na, bago pumasok si negative side na ito ng signal, itong transistor mo sa baba, gagana na siya. So, ang tendency, nagpangabot silang dalawa dyan, okay? Yan. Yan siya. So, nasolusyonan ngayon yung crossover distortion ni class B. So, mas maganda na yung kanyang output na. No? So, si Class AB, isa sya sa gamitin ngayon. And ang kanyang efficiency is around 50 to 60 percent, mas mataas na na. No? Actually, si Class B, ang kanyang efficiency ay 78 percent. So, si Class AB, mas mababa yung efficiency nya, pero mas linear na sya. Mas nagaya na niya yung input na signal. Okay? Ngayon, itong tatlong klase ng amplifiers na ito, si class A, si class B, and si class AB, sila ay linear. Ibig sabihin, uh, mas maganda yung response nila dun sa mga susunod pang amplifier. Yun nga lang, ang kanilang efficiency medyo mababa. Ano? Ngayon, proceed tayo kay class C. So, yung discussion natin, sinamarga muna na. Si class C amplifier, si class amplifier ay less than kung at ito yung ating signal na ang pinaprocess lang niya is less than 180 ibig sabihin kung ito yung ating zero na ang ipaprocess lang niya is banda rito lang yan hindi siya abot diyan tapos pag kumuha ka ng negative kaganyan lang yan so in short napakataas ng iyong crossover distortion. Kaya si Class C, hindi siya ginagamit sa, uh, audio, ampli sa audio application. Instead, siya ay ginagamit sa radio uh, frequency. And then, meron pang dalawang klase, si A and F. Sila ay sub lang ni Class C. Okay. Ngayon, uh, proceed tayo kay Class D. Si Class D, By the way, pakita ko lang yung output ni class AB. Ito siya. Okay? So, unang transistor and then padalawang transistor. So, maganda na yung kanilang crossover region. Ano? Again, crossover region, yun yung uh, zero volt kung saan nagpapanog po yung trabaho ni transistor sa taas at saka nung transistor sa baba. Ngayon, si class D, ito siya. May nagsasabi na si Class D daw ay digital amplifier. So, mali po yun na na. Nagkataon lang na letter D siya kasi yung sinundan niya ay letter C. So, basically, A, B, C, D. Nagkataon lang na letter D siya pero hindi siya digital. And ang isa pang reason kung bakit siya napapagkamala na digital is gumamit kasi ng uh, pra processor na pulse width modulation. Kung saan si pulse width modulation, madalas siyang ginagamit sa digital. Pero si Class D, hindi talaga siya digital. Unang-una, wala naman siyang uh, ADC or DAC. Yung Analog to Digital Converter and Digital to Analog Converter. Si Class D, siya yung may pinakamataas na efficiency. 100% kaya niyang i-attain. 90 to 100% na. Ngayon, paano daw ba gumagana itong si Class D? Si Class D, gumagana siya sa pamamagitan ng ng part ng circuit na ito. Okay? And, ito. Okay? Yan yung kaibahan niya. Ngayon, kung mapapansin nyo, itong part na ito, yan din yung kagaya ng class B natin at saka class AB. Ang kaibahan lang sa halip na idiretso natin dito si input signal natin, gumamit muna siya ng comparator. Si comparator ay ginamit niya para makakuha tayo ng pulse width. Ano? So, ano ba yung itsura niya? Parang ganito siya. Ito yung basic block diagram ng class D. Una, meron tayong input signal. Then, meron tayo ditong sawtooth generator. So to generator para siyang uh, sine wave generator yung nakikinig natin sa pagka nagtotono tayo minsan. Para siyang pink noise, parang ganun na. Generator siya ng uh, signal. And then merong comparator dito, ko compare niyo yung dalawang signal para pulse width yung lalabas na. And then yung pulse width yun yung ating i-amplify. And then ang output ni ni transistor is pulse width pa rin siya, mas malakas nga lang. And gagamitan ng low pass para bumalik sa uh, normal na nagko corb na signal yung ating i-output sa speaker na. Ngayon, paano ba gumagana itong si comparator? Si comparator ay uh, ganito siya. Mm -hmm. Si comparator, meron siyang dalawang input. Una, yung ating uh, signal na. Yung ating signal dyan. Okay. And then, triangle wave generator. Triangle wave generator, ito siya. Hmm. Um, baguhin ko yung kulay nito ha. Okay. Pula yung aking signal. And then, meron akong uh, triangle wave generator. Okay. Yan siya. So, pinoproduce siya nung generator na ito. And then, i-compare siya ni comparator. Ano daw ba yung trabaho ni comparator? Si comparator ay dalawa lang ang output. It's either zero uh, negative voltage na maximum negative o kaya naman ay maximum na positive. So dalawa lang 'no. Up or down lang, up or down lang siya. Ngayon kailan siya magpa-positive? Kailan siya mag negative Ito siya. Hmm. Okay? Yung kulay blue, siya yung ating input signal. Okay? And then si red, siya yung ating triangle wave. Ngayon, paano siya gumana? Ganito. Pagka daw mas, mala, mas mataas yung amplitude ng iyong triangle wave, bawa, ito siya. Hmm. Um, Umitan ko siya ng... Ito, medyo madali makita. Kung mapansin nyo, dito, mas mataas si triangle wave kaysa kay input signal natin. Ano? Ito lang si input signal na nasa taas si triangle wave. Ibig sabihin, ang output ni comparator ay maximum na positive. Okay? And then dito sa padalawa, dito sa padalawang pulse, si triangle wave mo nasa ilalim. Nasa ilalim siya ng kulay blue na ito, ng input signal natin. Ibig sabihin, ang output niya ay minimum. Okay? And then, pagdating ngayon dito, mas mataas na naman si triangle wave. Okay? So, maximum positive na naman. And, so on lang na. So, basically, yung ating input signal, na-convert siya into pulse width. Ito na yung tinatawag nating pulse width. Or pulses. Ngayon, yung pulse width ay ito siya. Pulse, pulses siya ng 0 and 1. Ngayon, ang pulse width ay ito. Mula rito hanggang dito. Okay? Ang width niya ay ito ngayon. Okay? Itong isang ito, ito yung kanyang width. Okay? Ngayon, paano daw siya maiintindihan ni uh, transistor natin? Actually, si transistor, wala siyang iniintindi dyan kung maximum positive siya, i-amplify niya lang. Kung maximum negative, i-amplify niya rin lang. Okay? Pero ang ibig sabihin lang nitong comparator, kung mapansin natin, pagka malapad yung ating width, mm -hmm. pagka malapad yung ating width na, siya ay nagre-represent na yung ating signal na sa ilalim. Malapad siya, okay? Kung siya naman ay makitid, ibig sabihin yung signal natin nasa taas. Okay? So yan, basically, pag kapal ng width, negative siya. Pag kitid ng width, positive siya. Okay? And then, kung siya naman nasa bandang gitna, edi katamtaman lang yung width. Ano? Yun lang siya. And then ngayon, paano siya may babalik into into normal na waveform na pinalakas lang? Gagamitan ngayon ng LC low-pass filter. Si LC low pass filter siya yung magpa process para yung bumalik nating signal is same lang siya ni input signal na pinalakas lang. So yun ang trabaho ni class D. Ni ni class D amplifier. Ngayon, ang problem dito kay class D is yung EMC at saka EMI. Electromagnetic compatibility at saka electromagnetic interference kasi gumagamit siya ng mataas na frequency dito sa comparator which is yung ating which is yung ating sawtooth generator yan ito siya anong frequency daw nito uh, frequency niya around 50 kilohertz or 200 kilohertz up to 1 megahertz pa nga minsan depende sa sa company na magde-design ngayon, para masolusyonan yon, ang ginamit na transistor is yung EGAN-FET Enhancement Gallium Nitride naman siya. Isang klase ng FET siya na mas maganda siyang gamitin para dun sa comparator. Para masolusyonan niyo yung problema ni comparator dun sa interference. Na. And yun lang naman, yun yung basic principle ni Class D. Then proceed tayo kay Class G. Si Class G, ganito siya mhm mm Si class G, eh, kapareho rin lang siya ni class B. Okay? Again, si class B, gumamit siya ng dalawang transistor na. Isang transistor sa taas para may process niya yung positive and then transistor sa baba para ma-process niya yung negative. Si class G, ganun lang din. Nasaan yung class B dyan sa class G? So, basically, ito yun. Uh -huh. Si Class B ay nandito siya. Okay. Uh -huh. And then, dito. Yan siya. Basically, meron pa rin tayong dalawang power supply. And then, ito yung ating transistor na pang-amplify. Ang output niya is ito. And then, ang input, input niya is ito. So, paano daw ngayon gumagana si Class G at ano yung pinagkaiba niya? Si Class G is uh, originally uh, na-developed siya ni Hitachi. Gumagamit siya ng dalawa or higit pang rail. Si Class B, isang rail lang siya. Ibig sabihin, isang set lang siya ng transistors na. Si Class G, bukod dun sa unang rail mo, dinagdagan pa ulit niya ng panibagong rail, which is itong nasa taas na to and itong nasa babang to, okay? ang kaibahan lang niya, si Class G is medyo mababa yung kanyang linearity. And then, yung efficiency niya, mas mataas naman yun kay Class B. So, paano daw ba nangyari yun? So, ganito siya gumagana. Uh, drawing ko siya. Ba, may input signal ako rito na. Input signal. Yan. Yung unang positive side ng signal ko, dito siya dadaan. Okay? Dito siya dadaan. Ito, uh, driver transistor lang nitong ating power transistor na. Then, output siya dyan and output dito. So, basically, meron na tayong positive na. Ngayon, yung negative side naman, uh, ito naman siya, si negative side na. Yan yung ating input, negative. So, dito naman siya dadaan. Yan siya. And then, ang output niya, is ito naman ngayon, okay? So, yan siya. Ngayon, paano daw kung mataas na yung signal natin? Basically, yung ating class B na portion, itong class G, kaya niyang mag-handle hanggang 55 volts and negative 55 volts. Na. Ngayon, paano kung nag-positive 56 na yung ating voltage na? Or negative 56. Umabot dyan sa level na yan. Oops, sorry. <laughs> ngayon, kapag ka mas mataas na yung kanyang input signal, ito na yung kanyang gagawin. Sa halip na dyan siya dumaan kay class B, dito siya ngayon dadaan. Okay? Iti-trigger niya si diode 1, and then, i-amplify niya. I-amplify nitong TR6 na transistor, and then, pababa ulit dyan. So, mas mataas na yung signal mo, okay? Yan pala siya. Ngayon, para gumana itong transistor na ito, gagamitin na natin itong voltage na ito ni transformer, okay? Ngayon, pag gumana itong si uh second voltage, second level ng transformer which is 110 volts, bababa siya di ba? Yan siya. Ngayon, meron tayo ditong D3 ang D3 siya ay diode. Okay? Paano ba gumagana yung diode na yan? Si D3 drawing ko rito ha. Yan siya, yan siya, yan siya. Okay? Ito yung kanyang positive. Ito yung kanyang negative. Okay? Si D3, siya ay gagana kapag ka sinuplayan mo siya rito ng positive. Positive, 0.7 volt. Okay? So, basta daw na supply mo siya rito ng positive, gagana na yan. Yung 55 volts, susupplyan na niya si TR3. Okay? Yun yung normal sa class B. Ngayon, nung gumana si higher level, yung ating mas mataas na rail, nag-supply na siya ng 110 volts dyan. Ngayon, yung output nito, halimbawa, 56 volts na siya. Ibig sabihin, meron ka rito 56, na may 56 volts ka rito, and then dito is, 55 lang. Tama. In short, mas mataas dito ng 1 volt. Mas mataas ng 1 volt dito sa side na to. Ibig sabihin, mamamatay na itong CD3. Okay? Hindi na siya gagana. Siya ay parang putol. Parang putol siya sa loob na. Ibig sabihin, wala ng load ngayon yung iyong uh, unang voltage ng transformer. Ibig sabihin, pagka walang load, Nandyan lang yung voltage niya pero wala siyang kinakain na kuryente. In short, si V2, yung 110 volts, siya ngayon na magsusupply kay una nating transformer. Okay? Dito kay una nating transformer. Kay transistor, sorry. Si 110 volts na yung magsusupply kay ating unang transistor at padalawang transistor. Okay? Then yun yung output niya. Sa negative side, ganun lang din naman. Okay? Mm, negative side, dito siya dadaan. Ngayon, pagkaganahin na ito ni negative 110 volts, And then papasok siya dyan kay TR4, And then pumunta na siya dyan ngayon. Okay? So, mas malaking signal na siya. Ngayon, ngayon, ano daw ang pangit dito kay kay class G? Ang pangit kasi kay class G ay itong dalawang dalawang transistor na ito, dalawang diode na ito. Itong diode na ito at saka ito. Bakit? Kasi doon sa transition nitong dalawa, sa transition nitong dalawa, D3 ang nagpapagana, saka si D4, no? Ngayon, di ba meron tayong sinasabi kanina na uh, positive 0.7 volts na. Paano kung halimbawa, ito, di ba 55 volts sya na? 55. Ngayon, paano kung halimbawa, ma, mataas na si input signal mo, na-trigger niya itong si 110 volts, na konting-konti lang yung iniangat niya sa pin, 55. Let's say, for example, uh, positive 55.5. Okay? Okay? mas mataas siya sa 55. Itong 55.5, mas mataas siya sa 55. Kaya, na-trigger itong si V2. Ngayon, ang problema, di ba, 0.5 lang ito. Doon sa 0.5 mo rito, may 0.5 ka rito, na lamang dito sa 55, si D3 mo, hindi agad siya namamatay. Kaya nakakamera na naman tayo ng crossover distortion sa pagitan ng ng ating unang level versus dun sa padalawang level. Ano? Yun yung nagiging distortion ni class G. So, hindi siya ganun kalinyar. Medyo mataas yung kanyang distortion. Pero ang kagandahan, hindi agad gumagana si 110 volts. Ano ba, yung amplifier mo is kailangan mo talaga malakas. Kailangan mo gumamit ng 110. So, hindi naman sa lahat ng oras gagamitin mo si 110 volts eh. Minsan, mahina lang yung signal mo. So, 55 volts lang yung pagaganahin. Yan yung kagandahan ni class G. Mataas yung kanyang efficiency, yun nga lang, medyo mababa yung kanyang linearity. Ano? And then, yung efficiency niya, mas mataas pa rin si class D. Si class D nga, sabi natin kanina, naabot siya ng 90%, 200% na. Okay? Ngayon, meron tayong sunod, which is yung class H. Si class H, uh, yan yung madalas tinatanong sa akin doon sa chat. Actually, siya ay exactly same lang ni class G. Anadagdag lang kay class H ay mga kapasitor. Okay? Ngayon, ito, dalawang layer to ni class G. Tama. Ang unang layer natin is ito. Ito yung positive na unang layer. Ito yung negative na unang layer. And then, ito ngayon yung mas mataas na layer natin or rail. Rail siya dun sa tawag ng karamihan or tire. Ngayon, siya is dalawang level na ng uh, signal natin. na, ah. Ito yung una nating rail and then yung pula yung padalawang rail. Ngayon, ang problema rito kay kay class G na ito, actually ito ay series kung tawagin. Class G series. Ibig sabihin lang nun, yung output mo nito, okay, yung output mo nito, series mo siya rito, mababa. then, doon. Oh. Doon sa negative side, ganun din. Isisiris mo siya dyan, then, output siya doon. Ang problema dito kay series, si series kasi, pag gumana itong ating class B, okay lang. Ano? Positive, negative, okay lang. Pag gumana, gumana ngayon itong ating second voltage, which is, which is yung 110 volts, siya rin yung signal na dadaan dito sa transistor na ito. Ibig sabihin, medyo napupuwersa to. Okay? So, medyo puwersado to. Kasi, nag-amplify na siya ng kanya kanina. And then, nung gumana itong si V2, namatay si V1, ito yung amplify amplified na signal na dadaan ngayon. So, medyo saturated siya na. Ibig sabihin, uh, halos sumasagad na siya. Yun ang problema kay series. So, ang ginawa, sa halip na magkapatong yung dalawang yan, pinagdugsong na lang sila. So, itong nasa taas na ito, itong nasa taas na ito, inilagay siya rito sa banda rito. Okay? And ang itsura niya is ganito na ngayon. Yan na siya. Ito ngayon yung shunt na class G kung tawagin. Paano siya gumagana? Same lang din naman. Yung input signal mo, kung positive siya, okay? Positive. So, punta siya dyan. Then dito, ito yung iyong driver na transistor, ito yung iyong power transistor, okay? Then output niya is dito, okay? So medyo malakas na siya na. And then yung negative, yung negative side is dito naman siya dadaan, okay? Negative dito siya dadaan. And papunta dan, okay? Then ito naman yung output niya. Ngayon, pagka na naman yung voltage natin, pagka tumaas yung voltage, na trigger na si V2, I mean, tumaas yung input voltage natin na trigger na niya si bias tree. Si bias tree siya ay sineset siya na voltage para ma-define mo ano ba yung gusto mong threshold nitong threshold kung kailan siya gagana. Ano ba yung input signal dapat para mapagana mo itong V2 na ito? So, again, input signal mo na positive. Pagka malakas siya, malalampasan niya to, okay? And then, mapapagana niya si D1 na diode. Dito naman siya. Pupunta, okay? So, ibig sabihin, yung output mo na Q6, kung kanina, dito natin siya pinadaan, ngayon, dumiretsyo na siya doon sa ating speaker. Okay? And then, doon sa negative side, negative side naman na malakas na voltage, so, dito siya dadaan na. Yan siya. And, yan siya. Okay. Hmm ito yung ating positive na mataas kanina. And then, yung dilaw is, ito siya. Okay. So, yan siya. Una is, mababang level na positive, yung pula. And then, negative na mababang level, yung orange na. And then, yung green, positive na malakas na siya. Pagkaganahin na niya itong higher level ng rail. And then, ito siya. And then, yung pinakauli yung dilaw na negative na malakas. Pagkaganahin naman niya yung mataas na rail. Na. So, basically daw pala, si class G ay lagi siyang gumagamit ng apat na voltage supplies na isa dalawa tatlo at apat okay yan ang characteristic ayan ang kaibahan ni class G ngayon apat na voltage na yung kanyang kailangan apat na power supplies na and basically yan naman isang transformer lang ang gagamitin natin diyan transformer, meron din pasok tayo kay uh, bridge rectifier diode. Yan siya. And then, kapitan lang natin ng mga kapasitor para maging siya. Then, si transistor na yan, ap apat yung kanyang output na malalakas. Okay? So, isa, dalawa, tatlo, apat na. Indo pala siya. Again, si class G and class H, halos pareho lang sila. Ang kaibahan lang ni si class H is Si class H, mas marami siyang kapasitor. Okay? Example ng class H ay itong si Krell. Yan. Krell, si A-H. Si A-12, 16, 20, and 25 na. And, again, ito yung kanyang basic na block diagram. Okay? Then, ngayon, yung si A-20 ko, kinalas ko siya. Binaklas ko doon sa aking flight case. And, yan yung laman niya. Okay? And ngayon, gagawin ko is, balik muna tayo dito. Magpe-play ako ng video. Yun yung binaklas ko si Class H. Okay? And panuari natin. Ngayon, in actual, nandito tayo sa loob ni Krell C820. Meron tayo dyang AC na power supply. Meron tayong transformer. And ayan siya, ganyan siya kalaki. No? Then set of capacitors para maging DC yung ating supply. And ito yung ating rails na. No? Yan. Basically, meron siyang dalawang channel. Uh, channel A and channel B. So, lahat ng nandito is channel A, okay? And lahat ng nandito is channel B, okay? Ngayon, itong circuit na to, isang channel lang siya. So mag-focus lang tayo dito sa isang channel na, channel A. Ngayon si channel A, ito yung kanyang positive na side ng amplification which is ito siya. Yan. Ah, uh, pause ko lang kasi hindi masyadong nakita doon yung papel na. Uh, yan siya. Okay. ah uh, ito yung ating apat na supply voltages. Okay. which is ito na yan siya ang positive and yung negative side ng amplification nasa ilalim siya so hindi ko na lang kinalas na and ito ngayon yung kanyang uh, signal okay ngayon nasan yung apat na voltage na ito okay again uh, 55 volts na positive, positive 110, negative 55, negative 110 volts, okay? So, siya ay nandito sa... Ayan siya. Ayan. Nasa pinakailalim, okay? Meron tayong 110 volts. 55, 0, negative 55, negative 110, okay? And, itong apat na voltages na ito, ay ito yon Basically, meron tayong apat na wire dyan. Yung itong dilaw, itong blue, itong red and white, okay? Makat ko lang, no? Kumapansin niyo yung amplifier ko napakagabok. First time ko siyang nabuksan. Yung dilaw, siya yung ating uh, Channel A, okay? So, ito siya. Makita niyo yung letter A doon. So, Channel A na low voltage positive, okay? So, ito daw pala siya. Channel A na low voltage positive, okay? Yung sunod ngayon, yung kulay blue, siya naman yung low voltage mo na negative. So, yung, ito ngayon channel A mo na, low voltage na negative. Okay? Yan siya. Ngayon, yung kulay pula, itong pulang ito, siya ngayon yung channel A mo na high voltage positive. So, channel A, high voltage na positive. And then, yung puti, uh, yun siya, channel A na high voltage negative. So, channel A, high voltage na negative, okay? So, ito ay white. And then, red. Red and then, blue and yellow blue, and yellow. Okay. Ngayon, nasan daw ba yung mga transistors na ito? Okay. CT1, si which is yung low level na positive, okay. Ito siya. Ay, ito yon, Itong sets na ito. Okay. Yan siya. And then, yung T2, which is yung higher level, na positive pa rin is ito siya. Okay? Yan siya. Ngayon, yung negative natin, T3, low voltage na negative, is yung nasa ilalim. Nasa ilalim siya nito. Nasa ilalim siya nito. Sa so, pinakailalim ng heatsink. Yan. Nandun sa ilalim na yun. And then, yung ating T4 is nasa ilalim naman ito. Okay? So, yun lang naman. And, sa so, nagtatanong bakit ang mahal ng krel, basically, ang nakakabit daw pala sa kanya ay puro Japan. So ngayon ko lang siya nalilinis, ngayon, siya, ngayon ko lang siya nakita, Japan lahat yung nakakabit sa kanyang transistor, okay? Ayan. O ganyan pala siyang kadumeno, ngayon ko lang napansin. And yun lang naman. And kung mapansin nyo, bawat output voltages, meron siyang kanya-kanyang views. Okay? So, ayan na. Ah. Ngayon, proceed tayo kay class T. By the way, may nagsasabi, si class H daw ba'y ba pang-subwoofer? So, mali yun ah. Nakataon lang kasi na karamihan sa mga driver natin na pang-subwoofer, yung solo na 18-inch, 15-inch, matataas yung kanilang uh, power. ba 1,200 watts na RMS. Example nun, itong si itong si SD18L siya ay 1,700 watts na AES. So, mataas yung kanya requirements na. Kaya nakakataon na class H yung madalas ginagamit natin kay sa subwoofer. Pero hindi ibig sabihin si subwoofer, uh, si class H ay pang subwoofer lang. Okay. Ngayon, punta tayo kay T. Si T ay hindi siya class. Kaya hindi ko siya tawagin class T. Ang ibig sabihin lang T ay tripod. Tripod, isa siyang IC, integrated circuit, na ang liit-liit niya pero ang lakas-lakas. Hindi siya relatively malakas, halimbawa 20 watts. Pero kung mo, isang transistor lang yun na maliit. Nakapag-provide siya ng 20 watts na RMS. So, yun lang siya. Na. And siya is, uh, gumagamit din siya ng digital signal processing. May DSP na siya sa loob na. meron pang isang class which is yung class S, ginagamit naman siya sa AM and FM. Na. Ano? Sunod natin yung si class TD. Si class TD ay ibig sabihin noon tracking D. Ibig sabihin, tinatrack niya si class D. Siya is combination ng class D. Again, si class D is yung meron pulse width modulation natin kanina. And then, gumagamit siya ng padalawang rail. Ano? So, basically, para siyang pinagsamang class D at class GH. So, ano naman yung result niya? Si Class D, kung nakakapag 90 percent siya, maganda na sana. Kaso, dinugso natin ang Class G at Class H, kung saan, yun nga mas mataas na rail, nagkakameron sila ng distortion do sa mababang rail gamit yung diode. Na. Ayun lang naman. And ano pa ba? Pakita ko yung ilang sample ng mga amplifier. Itong si QSC, JX3 JX5 JX7 CJX3 si I class B JX5 class H JX7 class H siya. na Ito sila Ah uh, JX3 class B CJX5 si again dalawang tire sya dalawang layer class H sya or dalawang rail na JX7 dalawang rail din okay Si DNB, isa sa pinakamagandang amplifier na nagamit ko. Siya ay sobrang gaan niya. Na, siya ay uh, class D. Ano ba yan? yan siya. Siya ay class D na power amplifier na. Sobrang gaan niya. And napakaganda nung kanyang DSP. screen siya na may dynamics processor ng kasama. And sample lang pala ng mga power output nila. Sana ba? Nakikita ko ba siya rito? Or medyo malayo? Yan siya. Hmm. Four channel siya na, ito si D, D80, saka si D20, tig four channel sila na. Yan siya, 2,000 watts, RMS, 2,600 watts. Si QSC ay, ito siya, Si RMX 850A, siya ay class AB. Then, merong class AB din. To. Si 2450, siya ay dalawang rail na class H. RMX, dalawang, tatlong rail na class H. Na. So, basically, sa tatlong rail, uh, siya is yung parallel na na circuit natin kanina, which is ito siya. Uh, Saan ba yan? Yan na. So ito yung output ng una, ito yung padalawang output and then yung patatlo basically magdadagdag ka lang ulit dyan ng ng transistor and then dito na. Then patatlong level siya dyan. Yan siya pupunta doon. And then meron na naman silang sariling ah uh, 150 volts na. And directo siya dyan, okay? So yun yung patatlong rail. So isa, dalawa, and tatlo ang voltages nila is uh, isa, ay, sorry. Isa, dalawa, tatlo. So, ta sa tatlong rails pala, anim na power supply nang gagamitin na. Tatlo sa taas, tatlo sa baba. Then, next so amp, siya ay class AB, pero mahina daw yung kanyang heat dissipation, kagaya lang ni Class D. So, magic. Na. Si Class si Krell si A20, ito yung kanyang amplifier na ginagamit, yung transistor. Na. Siya ay NP, PNP at saka NPN na BJT. Ang kanyang VC in open base ay 230 volts. And then dun sa ilalim, same lang din, yung negative naman, negative side ng amplification, negative 230. Then, ang kanyang DC current gain na ito. Uh, minimum to maximum is uh, 55 to 160. Then, same, ito din. Na. DC current gain is 55 to 160. Okay. Then, punta tayo kay AD. Si AD, meron siyang AD HD 4.1400, siya daw ay class H na 4 step siya. So, ang dami no, apat. Si ADMC 5000, siya ay si ADMC 5000, siya ay class sino ba yan? Ito siya. Ah, 32 pairs ng Toshiba na transistor. Wala siya nabangit. And then si ADM si 5000, 8000 ay class TD. Okay? Yun lang naman, meron pa ba? So, summarize natin na. Ah. Si class A, class B, class AB, class C, class H or G, class D and TD. Okay? Sa efficiency, pinakamataas si class D. Okay? Si, sumunod si class T, D, and class H. Okay? And then sa sa ibang karakteristik naman, distortion, pinakamaganda sa si class A. Linearity, class A pa rin. Conduction angle, actually hindi masyadong ano to eh, kasi ginagamitan nga natin ng negative side. So yun. Ito yung kanilang mga conduction angle. Na. So yun, basically, uh, sa market natin ngayon, halos ito na yung lumalabas. Class D, class TD, class H na. Yan. And again, itong tatlong to, si class G at saka H, siya ay galing siya kay class B. Okay? Kaya kung mapansin nyo, doon sa libro, hindi siya nag-exist. Mapan uh, check nyo ta. Okay? Uh Class A. Then, class B. Class A, B. Class C, okay? Then, the end S, okay? Yan siya. Ay lang naman, sana nakatulong at may natutunan kayo sa akin. Muli, salamat sa pakikinig, panunood, at kung meron kayong gustong topic na i-discuss ko, kapag alam ko, i-discuss ko siya na. At yun lang, muli, maraming salamat.